Para matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya, matyagang nilalako ng 52 anyos na si Tatay Sonny Gorjonio ng Legazpi City ang kanyang mga panindang isda gamit ang kanyang kariton. Pinakakalaban niya raw sa ganitong uri ng hanap buhay ang matinding init ng panahon, kaya kapag inabot na ng tanghali sa daan ay dinadamihan niya na ang pag-inom ng tubig para iwas dehydration tulad ngayong araw. Pero may balon po akong tubig. Tapos nagpapahingalo po. Sagpod, kung saan ang may niyog po ang puno, minapahingalo ako. Alauna kaninang hapon ay pumalo sa 46 degrees Celsius ang heat index sa Catanduanes, 42 degrees Celsius ang heat index sa Camarines Sur, at 41 degrees Celsius sa Legazpi City, Masbate at Camarines Norte. Ayon sa Pag-asa, ang heat index na papatak sa pagitan ng 41 degrees Celsius hanggang sa 54 degrees Celsius ay maituturing ng dangerous. Sa ngayon po, wala pa naman tayong namataan na low pressure area na binabantayan. Sa ngayon po, as of today until tomorrow, expect po natin na partly cloudy to cloudy skies, generally good weather, patuloy pa rin na magiging mainit at malinsangan. Stay hydrated na lang po tayo. Ayon sa Pag-asa, nasa rainy season na tayo ngayong buwan ng Hunyo, pero posible pa ring maranasan ng matinding init ng panahon. Ang onset ng rainy season ay kahapon na declare po na natin dito sa Pag-asa, at kadalasan po yung mga pag-ulan ay mararanasan ng western portion ng Luzon at Visayas. Doon po kadalasan yung parang concentrated na mga pag-ulan. Dito sa eastern portion ng Luzon, katulad ng Bicol region, mayroon din na mga dagdag na mga paulan kumpara nung Marso ay Abril, Mayo, March, April, May, pero hindi kumpara doon sa mga western portion dahil sa habagat, yun po yung magpapaulan sa western portion ng ating bansa. Dahil dito, muling nag-abiso ang Pag-asa sa publiko na mag-ingat pa din sa heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.